Magandang araw sa inyo lahat, no? Konting update lang tungkol dito sa puno na ginawa natin o winorship natin last year, 2020, na si Ficus Joey. Kung matatandaan natin, no, nung nakaraang workshop natin last year, is inayos natin yung kanyang nibari. Nilagyan natin siya ng parang container sa ilalim para mag-flare yung kanyang ugat. Okay. So 1 year na nakalipas, no? Maganda naman ang development, no? So given na ang development niya dahil 1 year, no? Kung titignan natin, maganda naman ang kanyang naging development. Actually, na-workshop ko na siya before, no? So doon sa last na workshop natin, pangalawang beses ko siya na gagalawin. So ibig sabihin, last year 2020 na i-workshop siya isang beses, and then ngayon ito yung second time na i-workshop. Okay, so doon sa nakaraang video natin, no, ang sabi ko sa inyo is kailangan siyang magkaroon ng sanga sa harapan. So nagawa naman natin, no, may tumubo sa bandang baba. Okay. Dito, then pinuse natin siya dito sa patin to, which is yan yung target natin nung nakaraan. Okay. So ngayon, bago natin siya i-workshop, defoliate natin at aayusin na masanga base yan doon sa mga tinuturo ko sa inyo dati. So simulan natin yung kanyang pagde-defoliate o pamimili ng sanga. So ito na yung kinalabasan ng unang part nung pagbo-workshop natin. Kung mapapansin nyo, no, hindi ko siya lahat dinefoliate, no? Examine and observe, no? So bago tayo magpatuloy, no, ipapakita ko muna sa inyo yung close up ng trungko na katulad ng ginawa ko kanina, para at least maintindihan nyo yung gagawin natin mamaya. Okay? Mas maintindihan nyo yung gusto kong sabihin, no? Okay. So definitely ito yung front natin, no? Okay. Kada mag-workshop tayo, palagi kong sinasabi sa inyo o sinishare na kung ano yung immediate kailangan ng puno. Base dun sa nakaraang video, no, na kailangan siyang magkaroon ng sanga dito sa part na yan. Kung mapapansin nyo, no, di ba yung pinaliwanag ko dati, yung merong pag ganon, yung parang kortina. So ay ito na siya, no. So nagawan ko siya ng paraan, no. Yung sinasabi ko sa inyo, no, na kung sakali magwo-workshop tayo sa isang puno o sa ating mga puno, magbabase tayo doon sa plano nung nakaraang workshop. So ang nakaraang workshop is magkaroon nito is nasunod naman. Okay, examine and observe na ulit. Okay. Kung mapapansin nyo, no, dahil ngayon is tag-ulan, no, ewan ko lang kung napansin nyo kanina, no. Kung napansin nyo to kanina, medyo maganda ang inyong obserbasyon. No, kung mapapansin nyo, nagputol tayo dati dito ng pating yan. So nag-ugat. Okay. At ganon din sa pating yan. So dali, para at least maintindihan nyo maigi natin. Yan, pating yan. Yan. So ibig sabihin, kapag nagputol tayo, yan yung dating pinuse natin, yung pinuse, no? Okay, yan yung ugat dito. Yan, pinuse yan sa likod.
Nung pagkaputol, nagkaroon ugat. Same din dito. Actually, ito, branch to dati, no? Nagputol, then nagugat. Ngayon, bakit ko pinapakita sa inyo yun? Kasi, so kapag nagputol tayo dito, no, sa parteng yan, more or less, magkakaugat din. Kumbaga, additional character doon sa puno. Actually, itong parteng to, hindi naman siya kailangan. No? Pinapalakas lang natin itong parteng to dahil nga, kung titignan nyo yung puno, medyo pointed pa o masyadong matulis yung ating major line. Yan, mapapansin nyo. Yan. Okay? So, napansin nyo, no? Ngayon, later on, if ever na magputol tayo dito sa parteng yan, dyan, so, ganun din ang mangyayari. Pero, dapat tag-ulan. Dahil nga, nagpapalaki tayo nito ang parteng to, no, maybe o malamang sa susunod na next year na tag-ulan na yung pagpuputol niyan hanggat dapat lumaki pa tong parteng to para hindi siya gaanong ka-pointed, kumbaga hindi siya ganun matulis, no. At isa pa, no, if ever later on magputol tayo dito sa parteng yan dahil nga nag-fuse na, so pwede mangyari na mag-ugat din. Ibig sabihin yung ugat niyan mag-flare o gagapang yan pababa, so additional character yan doon sa trungko natin, no? Pero dapat, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, malamang next year na tayo magputol sa tag-ulan. Ito, kung mapapansin nyo, nagputol tayo dati dito noong nakarang workshop. Yan, ugat na. Pero hindi ko pa siya pinuputol dahil nga magbibigay yan ng karakter. Mamaya ayusin natin yan, no? Yung mga hair roots na yan, parteng yan yung aayusin natin mamaya. So, kumbaga, additional detail yan, yung maliliit na detail na gagawin natin para mapaganda yung puno. Okay? So, yan yung immediate na kailangan ng puno, no? Another na kailangan ng puno sa parte ngayon, no? So, yan yung mga maliliit na detalye. Dahil nga itong puno is medyo papatapos na, dapat yan makapagbigay tayo ng maliit na mga detalye na ikagaganda ng puno. Okay, pangalawang immediate na kailangan, no? Kung mapapansin nyo, no, hindi lahat yan dinefoliate ko. Okay, imagine natin, no, yung puno is hatiin natin sa tatlo. Itong pinaka lower, then after ng lower, yung gitna. Tatlo yan. Yung upper, yung gitna, at yung mga mabababang sanga o yung pinaka lower branch, no? Kapag nahati na natin yung tatlong part, no, yung pinakamataas, yung upper, kung mapapansin nyo, lahat yan defoliated. Okay? So, para maintindihan nyo, no, tatakpan muna natin yung mga mabababang sanga para at least makita nyo kung saan ko siya hinati. Kung mapapansin nyo, no,
meron lang na isang piraso na hindi na defoliate. Yan. Lahat yan defoliated. Yan yung upper part. Yan. Okay. No? Actually, magka-cutback pa tayo dyan ng konti dahil alam naman natin na yung mataas na parte ng puno, yan yung malakas na part, yan yung apical dominant. Ibig sabihin, i-control natin siya. Kaya ko siya dinefoliate at later on, ika-cutback natin yan para at least medyo humina yung parting taas. Kasi ngayong tag-ulan, alam naman natin na ang ficus is malakas. Malakas yung puno. Pero yung puno dapat natin i-control kung ano yung pinakamalakas, yung part na pinakamalakas sa kanya, which is yung bandang taas. Dahil nga yung taas, yan yung pinakamalakas, so need natin siyang i-control. Okay? So yung tingin natin na dapat putulin is putulin na natin. No, same doon sa directional pruning, doon sa clip and grow, semi-clip and grow at directional pruning. So magbabawas tayo ng konting sanga para at least ba-control yung bandang taas. Okay. So ang tinira ko, yung talagang maliliit na lang, no? Itong parting to, checkin natin, no? Kasi itong parting to, yung bandang taas na yan, dali itong parting to, need pang palakihin, no? Para at least makahabol siya. So hindi mo na siya puputulin. So yan yung upper part. So ngayon, sunod nating workshop yung middle part. So, same nung unang ginawa natin, papakita ko sa inyo yung middle part. So, bago natin i-workshop yung middle part, no, tandaan natin yung ginawa o tandaan nyo ang tsura nung pinaka-upper part para at least makasunod kayo sa ating ginagawa. So, yan siya, no? Kung mapapansin nyo, no? Pag kinumpare natin, yung pagkaka-defoliate natin, compared dun sa taas, mas merong dahon yung middle part. Kasi nga, yung middle part, no? So, dapat lumakas siya doon sa upper part. No, ulitin ko. No? Apical part yung pinakamalakas na parte ng puno. So pinahina natin siya ng konti. No? Ngayon, yung middle part dapat siya mas malakas siya compared doon sa upper part. Okay? So sana nakuha niyo ibig ko sabihin, no? Ngayon, kung titignan natin, kung tatanggalin natin itong ito yung pinaka lower part, no? Dali. Kung titignan nyo ngayon, no? Kung maobserbahan nyo maigi, mas maraming dahon ngayon yung pinaka lowest part, yung pinaka mababa. Dahil nga kasi dapat makahabol yan doon sa
middle part at doon sa pinaka upper part, no? Ibig sabihin, dapat lumakas siya ngayon, itong lower, dapat siya ang pinakamalakas na parte ng puno compared dun sa middle at upper part. No, alam naman natin na yung pinaka lowest na sanga o lowest na parte ng puno, yan yung medyo mahina dahil nga ang karakteristik o ugali ng ficus o ng mga puno is malakas siya bandang taas. So yan yung ginagawa ko sa pagkokontrol o sa pagtitrain ng ficus. Kung mapapansin nyo, no, marami nagtatanong, Sir Ogie, bakit ang bilis nyo magpatubo ng sanga o magpalaki ng sanga? So yan yung mga isa sa mga proseso ko na ginagawa ko sa aking mga puno. No? So dahil naipaliwanag ko na yung proseso ng upper, middle at lowest part, no? I-wire ngayon natin siya o itatama natin siya doon sa tamang angle base sa inyong personal preference. Kumbaga, nasa sa inyo na yon kung saan nyo gustong papuntahin yung sanga. If ever na ang sanga is maliit pa, hindi ko muna siya wina-wire. Hinahayaan ko muna siya lumaki. So ngayon is magwa-wire na tayo o i-wire na natin yung itong si Ficus Joey. So ngayon, na-wire na siya base doon sa angle na gusto ko, no? Kung mapapansin nyo, no? Okay. So parang hindi ayos yung puno. Okay. Dahil kasi nga hindi tayo gaano nagputol. Kumbaga, yung dapat palakihin muna, at yung dapat putulin is naputol na. So, ang pag-workshop ng puno, no, dapat yan may hangganan. No, hindi palaging at the end of the workshop is maganda ang puno mo. Dahil nga nasa training pa lang itong si Ficus Joey, talagang need pa niyang magpalaki ng mga ibang sanga. Kumbaga, yung mga maliliit na detail o yung pagpapalaki ng sanga, dapat yan magawa natin during training. Dahil kasi kapag yan is tinapos natin kaagad, no, mahihirapan tayong palakihin yung mga sangang dapat palakihin, no? Kung mapapansin nyo, no, kanina, no, yung mga maliliit na ugat na aerial roots, no, medyo nilapit ko siya doon sa trungko, no? Same din dito, yan. Kumbaga para at least pag lumaki siya is nakakapit siya sa trungko. Ngayon, eto siguro later on na natin siyang putulin, no? Na paliwanag ko na siya kanina. So ito yung kinalabasan ng ating workshop, no? Hindi man siya mukhang tapos, pero at least sa tingin ko mas mapapadali ang pagpapalaki na sanga, no, pag ganitong proseso yung in-apply ko. Itong proseso nito, no, is effective sa akin, no. Hindi lahat na nagbo-bonsai is effective yung ganitong proseso. Dahil nga sa akin is effective, so gusto kong i-share sa inyo. So ngayon, kung titignan natin,
bago natin tapusin itong workshop, ano pa ang kailangan ng puno sa susunod na workshop. Kumbaga, ipaplano na natin yung mga need ng puno sa susunod na workshop na dapat ma-attain natin. Bukod doon sa pagpapalaki ng sanga. Okay. Kung titignan natin itong pating to, no? Itong pating to, itong sangan to. Yan, dali. Ito, need pa natin yan palakin. Kumbaga, sa susunod na workshop, dapat ito yung priority na lumaki compared dun sa lahat ng sanga. Kasi ito yung continuation eh. Ito yung continuation linya, no? Ito. So, dapat yan, lumaki itong patin to. Ngayon, bago natin tapusin itong workshop na to, no? Meron lang akong i-share sa inyo na effective naman. Dahil nga, no? Dahil ito, yung parte na gusto kong palakihin, no? Bukod doon sa hindi gaanong pagtitrim itong parting to at yan pagpapalarga, ano pa ang pwedeng gawin, no? Kung titignan yung parting to, no, itong parting to, yan. Itong sangan to, yan, sanga yan eh, sanga na pinuse ko, no? May tumubo dito, pinuse ko. Ganoon din ang gagawin natin dito, no? Kumbaga, itong sangan to, itong sanga maliit, ipipuse natin siya dito. Pero, sa estado ngayon, hindi pa natin siya pwedeng i-fuse dahil baka, dahil masyado pang bata itong punong to. Kumbaga, later on, pag lumaki yan, ng siguro mga 50%, no? At least lumaki siya ng 50%, pwede na siyang i-fuse dito. Parang ganito. Yan. Actually, parang ganito yan. Kung titignan natin, no? So may tumubo, dahil nga naglagay tayo ng sanga dito, hindi natin maglagay, so pinuse natin. Ito naman, dahil naman gusto natin palakihin to, ipupulupot siya dito, i-roll siya ganon, para lumaki itong pating to. Pero liliwanagin ko, hindi pa natin siya gagawin dahil nga dapat mga at least ganitong kalaki siya. Yan. Ganyan kalaki. So hindi dapat natin siya madaliin. Okay? So yan yung mga need na kailangan ni Ficus jowi. Okay? So ngayon, bago ko tapusin yung ating workshop, no? Sana nakuha nyo ang ibig kong sabihin doon sa gusto kong i-share sa inyo kung papaano ako mag-train ng ficus. Ang ficus kasi hindi dapat siya minamadali, no? So dapat makita yung age ng sanga, no? Kapag sinoshow na natin siya. So definitely yung pag-workshop natin o yung pag-fuse ng mga sanga is ginagawa yan sa ganitong panahon during training. So sana nakuha niyo ibig ko sabihin, at sana kung meron kayong natutunan sa aking video is ma-share nyo sa mga kapwa natin bonsaiista at sa mga baguhan. So sana makatulong at maraming salamat. God bless sa inyong lahat. So, correction lang, no? Kanina sinabi ko may tumubo dito, pinuse at nilagay doon siya pinaikot. Pero actually, dito pala siya galing. Umikot, no? Then lumabas sa likod, then lumabas dito. Ganun siya. So yun din ang gagawin natin dito sa pattern to. Okay?
So, meron siyang character.